Kaunat, ikaw naman eh. Doon ang ano. Doon ang Rosales eh. Yun oh, good morning mga ka-GSB. So for today's ride, pupunta tayo ng Rosales, Pangasinan. Siyempre kasama pa rin ang Team GSB. Ayun, nagpapabomba. Ayun mga ka-GSB, nakapagbomba na rin kami. Mabiyahe na kami. So ilang ano to, Kaunat? Ilang kilometro? Rosales? Siguro palagay na natin mga 40 kilometer. 40 lang to? Hindi siguro. Hindi ko nga kabisado masyado eh. Kayo, Kali to? Hindi ko nga kabisado rin. Para lang kayong alingaw-ngaw ni Kaunat. So yung mga ka-GSB, hindi natin kabisado. So sinearch natin sa Google Map dahil hindi natin kabisado kung ilang kilometro ba yun. So bali, meron tayong 300, 1, 2, 3. So ang kinuha namin daan is yung Via Dagupan, Ordaneta hanggang Rosales. 63.1 kilometers yung tinakbo namin. Pag magkokotse 1 hour and 30 minutes. Siguro pag magbabike mga 2 o 3 oras kasi mabagal lang kami. Ayos. 6:50. 6:50 ngayon mga ka-GSB. Tignan na lang natin kung anong oras tayo makakarating doon. Ready the way! GSB, nandito na kami sa highway papuntang Ordaneta. Nando umiihi yata si Kaunat. Ayan na, tumigil siya, nagpainawa kasi tired na siya, tired. What a joke. Mga ka-GSB, alis na kami. So yun mga ka-GSB, nag-extra ngang maging cameraman si Kalito. So pagpasensyahan nyo na po at medyo matagtag kasi pasmado ang kamay ni Kalito. Alam nyo na sa trabaho yan. So habang nagbibideo si Kalito, invite ko muna kayo. Please subscribe to our channel, Grand Slam Bikers Team GSB. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na rin tayo mga ka-GSB. So tuloy pa rin ang biyahe mga ka-GSB at sana makarating tayo ng matiwasay dun sa paroroonan natin. Let's go! So time check 6:35 AM. So nandito na kami sa may Santa Barbara, sa may pagawaan ng alak. Yan yung sister company namin, mga
GSV Ginebra, San Miguel. So malapit-lapit na rin tayo sa Urdaneta, Pangasinan. So ang target time natin doon is 7 o'clock, so hindi natin alam kung makukuha pa natin ng alas 7 kasi mabagal lang naman ang takbuhan namin. Ayan, nakikita natin sa mga paligid is yung mga rice fields, mga baka. At nadaanan din namin yung kinatatakutang haunted house ng Pangasinan. Actually, na-feature na yan sa KMJS. So far, wala naman kami nakita. Pero si Kalito, kinilabutan daw siya. Kaya medyo binilisan niya yung pagpadjak niya. Yung pala, masama lang palang tiyan niya. Kaya kinikilabutan siya. Gusto lang palang bumomba ni Kalito. Ayun oh. So mga ka-GSB, ito yung T-Flex papuntang Manila. Mga ka-GSB, Manila Villasis. Yan. Yun. Dito tayo diretso. Urdaneta. I-like nyo po kami at i-share sa aming subscribe sa baba. Nasa baba po yun sa YouTube channel. Guns lang GSB, Guns lang po. Gano'n lang po kayo, relax lang. God bless, Team GSB. Subscribe sa our channel YouTube GSB Bikers, Raslam Bikers. You subscribe sa our channel YouTube. So yun nga GSB, medyo sumakit ang ulo natin doon. Kaya relax muna tayo. Basta please subscribe to our channel, Grand Slam Bikers Team GSB. Thank you! So mga ka-GSB, nandito na tayo sa may Urdaneta Highway. Yan o, junctions. So nandito na tayo sa may junction ng Urdaneta, Pangasinan. So may nilakad lang kami ng saglit para sa kinabukasan. Moralitang Pilipino. So after namin sa lakad namin, dumiretso na kami sa ating main event. Puntang Rosales, Pangasinan. So time check 7:20. Na-meet namin yung target namin na 7 AM. Dumating kami ng Urdaneta, kaso nga lang mayroon nga kami pinuntahan. So medyo na-delay ng konti. Pero tuloy pa rin ang biyahe. So after ng napakahaba at napakainit na pedalan mga ka-GSB, narating din natin ang bayan ng Villasis, Pangasinan. So dito yung mga bagsakan ng mga gulay na nanggagaling ng Baguio at dinadala sa Urdaneta at kung saan-saan pang mga lugar dito sa Pangasinan. Kalito, naiwan na naman.
So yun mga ka-GSB, nakadaan na tayo ng Villasis, Pangasinan. Nakita na natin yung mga bagsakan ng gulay. So tuloy pa rin ang paglalakbay ng tatlong magigiting. So from Villasis, Pangasinan, medyo malapit-lapit na rin yung Rosales. So nakita natin dito sa ating Google Map, it's 6.5 kilometers na lang from Villasis to Rosales. So saglit na lang yan mga ka-GSB. Let's go! So tuloy pa rin ang ating pagpapadyak hanggang sa marating natin ang Chocolo Season Bridge. Ayun no. So napakahaba nito mga ka-GSB. Ito yung dinadaanan din pagka biyadagupan ng sinakyan mo pagpapunta ka ng Manila. Yun no, ang ganda ng view, ang sarap ng feeling na nagbabike ka na. Dati dinadaanan mo to, nakasakay ka ng bus. Ayos. So yun, nakarating na tayo ng Carmen mga ka-GSB. So sa sobrang bilis ni Kaon at as usual, medyo nalagpasan namin yung kurbada namin. So balak niya na yata ang pumunta ng Maynila, sabi ni Kalito. So yun, buti na lang nahabol namin siya at sinabi nga na naligaw tayo. Hey! Round up! Round up! It was at this moment that he knew. He fucked up. Ha? Parutugan ko, patulang kulawari ng hardware. Alagmas kayo, di ba? Di ba suro sa alisay? Oh, naligaw tayo. Punta na tayo. Manila. Yung hardware na Pa Manila na pala yung Kaon at ikaw naman eh. Doon ang ano? Doon ang Rosales eh. Tara. So yun mga ka-GSB, umikot tayo. Doon pala dapat liliko sa may McDo. From McDo mga ka-GSB, malapit-lapit na rin yun. Mga 4.5 kilometers na lang. Konting kembot na lang, makakarating na rin tayo ng Rosales, Pangasinan. At syempre doon na rin tayo makakakain kasi gutom na si Kaonat. So yun mga ka-GSB, nandito na tayo sa Rosales. Traffic. Time check 9 o'clock. So nakarating na tayo sa Rosales, Pangasinan mga ka-GSB. At sa hindi inaasahang pangyayari, merong nangyaring hindi inaasahan. It was at this moment that he knew. He fucked up. So nakita nyo naman dito na nagpark si Kaonat. Para sa akin both parties may kasalanan kasi hindi inayos yung pagpapark ni Kaonat. Saka yung sa kabila naman is yung singit ng singit yung driver. So dapat yun binusinahan niya at pinatabi. Anyways, nagkaayos din at humingi ng pasensya yung nakabangga. Okay. So okay na rin. Pero moral lesson doon is laging safe dapat. Laging mag-iingat at pagtatabi, itabi mo mabuti. Tabi mo na maayos yung bike mo para hindi siya masagi. Ayun.
ka-GSP, nandito na tayo sa Rosales, Pangasinan. So medyo nagkaroon ng aberya kanina. Nabangga yung bike ni Kaonat. Sana naman walang masyadong damage. Ingat-ingat. At least wala naman nangyari. Saka humingi na rin ng pasensya yung driver. Yun na lang, wala namang disgrasyang nangyari na masama sa amin. Yun ang importante. Ride safe lang. So yun, sa wakas nakarating na rin tayo ng town proper ng Rosales, Pangasinan. Makikita nyo rito, napakaganda ng Rosales, Pangasinan mga ka-GSB. Napaka relaxing ng ambience, lalo na dito sa may rotonda nila. So, simpleng-simple lang mga ka-GSB. Pero napakaganda at parang lumang bayan ang datingan ng Rosales. Ayun, no. So, thank God at nakarating tayo ng matiwasay at walang nangyaring masama sa ating paglalakbay mga ka-GSB. So as usual, picture, ikot-ikot. Siyempre si Kalito naghahanap na naman ng mapepwestuhan ng kanyang pinakamamahal na bike. So yun mga ka-GSB, inabot na tayo ng gutom. Time check dito is 9:30. So inabot rin tayo ng 3.5 hours. So yun, nandito tayo kay Ma'am Nilda Felix sa may Everyday Eatery. So napakasarap ng benta nilang mga ulam dito at saka napaka-friendly at napaka-bait ni Ma'am Linda. So shoutout kay Ma'am Linda. So sa mga bumabiyahe papunta rito Rosales, dito na kayo kumain sa Everyday Eatery. Mura na, masarap pa, mabait pa ang nagtitinda. Yun, no? Sana Ayun, oh. So yun mga ka-GSB, tapos na tayong kumain. Yan, si Kaonat nandyan na. Si Kalito ready na rin. Ayos na Kaonat. ayos na. Uwi na tayo. Pauwi na po kami. Tsaka maraming salamat sa mga nanonood at nakapunta rin nagpo ng bayan ng Rosales. At kita-kita ulit tayo sa ating pangalawang pupuntan namin. Kaya i-subscribe nyo kami, i-like at i-share po sa amin Facebook, sa YouTube channel Grand Slam Bikers Team GSP. God bless. And it's away.